Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga... Dahil sisimilin ko ng malaki ang aking loving husband. Iritang irita na nga itong si Irene Benetes nang hindi siya dito sinasagot ni Carlos Benetes. At sa tuwing tumatawag nga itong si Irene ay na black na pala siya dito ni Carlos. At dito nga na kinausap agad ni Irene itong kanyang kaibigan na humanda daw itong si Carlos dahil sisingili na nga daw niya itong kanyang lover husband. At lalo na ngayon na iniiwasan siya at binablock nga dito ni Carlos Benetes. At dito naman na tila nag-aalala itong kanyang kaibigan. At ang gustong mangyari ngayon ni Irene na gusto niyang umuwi ng Pinas upang makaharap na nga agad itong si Carlos. Samantala, nakakuha naman ng balita itong si Irene na ba may bago na nga kinakasama itong si Carlos ngayon. At dito nga nagumawa ng paraan ito nang sa ganon ay makuha niya itong number ni Lenet at matawagan. At laking gulat nga dito ni Lynette nang may tumawag nga sa kanya at nagpakilalang Irene Benetes at gusto nga makipagkita at nagulat din naman itong si Josa na kung sino nga ba itong si Irene Binetes sa buhay ngayon ni Carlos. Samantala, agad na ibinalita ni Annalyn dito sa kanyang ina na si Lynette na ang gusto na nga mangyari ng kanyang ama na si RJ na palilipati na nga daw siya dito sa Apex upang magkakasama na nga sila roon na si Justin, Zoe at itong nga si Annalyn at hindi na rin naman tumutol itong si sa mga gustong mangyari dito ni Analin dahil may karapatan naman siya dito sa FX na manatili dahil siya din ay anak ni RJ. Sa kabaling banda, nag-aalala naman ng husto itong si Carlos dahil sa panay tawag nga dito ng kanyang dating asawa na si Irene. At dagdag pa dito sa kaso nga ni Moira at tumawag nga itong lawyer kay Carlos at ibinalita na hindi nga pwedeng ma kapiansa dito kay Moira at hindi ito pwedeng lumabas. Subalit agad naman nakakuha ng kakampi itong si Moira sa loob ng selda at ito na nga tinatawag nilang Ninang. At agad na nakapasa itong si Moira sa unang task na inutos naman ni Ninang na kunin at bawiin ang cellphone na kinumpis ka dito ng warden. At dito nga na nagpanggap na naglilinis sa office itong si Moira. At nakuha niya itong mga cellphone at agad na ibinigay dito kay Ninang. At ngayon nagtanong itong si Ninang kay Moira na kung ano daw ang ipapagawa nito. Dahil hindi nga ito nasusuhulan ng pera. At ang gusto nga mangyari ay makuha lang nila itong kanilang mga cellphone. At dito na nga na nagutos itong si Moira na kinakailangan na ipapatumba daw ni Ninang itong kanyang star witness. Nang sa ganon ay wala nang pwedeng magsalita laban sa kanya at mapawalang bisa itong kanyang kaso at tuluyan siyang makalabas sa bilangguan. Subalit walang kaalam alam itong si Moira na habang nakinakausap niya itong sininang ay palihim naman nakikinig sa kanila itong si Madam Lotus. Kaya alam naman na alerto itong si Madam Lotus at nalaman ang mga kinikilos ni Moira at ang plano nito. At dahil dumalaw nga itong si Giselle ulit dito sa kulungan at nakibalita kung ano na ang takbo sa loob. At dito nga nagulat itong si Giselle na balak pa lang ipatumba ni Moira itong magiging star witness nang sa ganon ay hindi na makapagsalita ito laban kay Moira. At agad din na pinakilos ni Giselle itong kanyang lawyer upang mabigyan ng proteksyon itong sinasabing star witness na si Dax. Subalit ay nagtungo naman sa FX itong si Dax upang dalawin nga itong si Zoe at makipagkita at ang gusto pang mangyari ni Dax na gusto niyang i-date itong si Zoe dahil masyado nga itong obsessed sa kanya dahil nung una ay nagustuhan na talaga ni Dax itong doktora at ito daw ang mga tipong babae na kinakailangan bigyan ng atensyon yan naman ang sinasabi ni Dax kay Doc Carlos Subalit so, hindi pa nga nakahirit itong si Dax ay dito naman na binigyan agad ng suntok ni Carlos itong si Dux, at binalaan na wag daw babanggitin ang pangalan na Zoe. Kaya nagtaka itong si Dax kung bakit masyadong defensive itong si Doc Carlos. May gusto rin ba daw siya dito kay Zoe at walang kalam-alam ito na itong si Carlos ay ang atunay na ama ni Zoe. Yan ang ating pakatutukan at aabangan mamaya dahil muling nangang babalik itong si Aaron Benitez at magpapakilala at haharap nga dito kay Lynette. Yan lang po at marami pong salamat muli sa inyong pananatiling panonood dito sa aking munting channel. Hanggang mamaya, bye-bye.